na tayo tol. Under the hood. So under the hood ng Altis 04, 16 valve to eh. 16 valve, powered by VVTi. So as you can see, bagong linis. Kaya medyo, madalas, pag luma, medyo marumi pa eh. So ito naman, as you can see the under the hood, wala siyang masyado mga rewiring. Talagang stock na stock pa. Wala pang ginalaw, wala akong para matipid. From alternator, radiator, fan, alternator, power steering fluid, okay pa, all intact. Dito pa rin ako, Motolight. So, tapos binilang ko na rin siya ng hood insulator para ano, protektado ang init, hindi sisingaw, hindi rin papasok ang init dahil malaking tulong to. Ito kasi una nasira eh, dahil very brittle to tol pag medyo napabayaan. So sa Toyota ko talaga to binili, kaya mas okay. Tapos okay siya dahil bagong linis, so iwas overheat. And ito pa pala tol, naka Europa horn to. So talagang ang mga nakaka-istorbong mga kamote divers yan tatabi sa lakas ng tunog. Laking bagay din tol, di ba? Pagka malakas ang busina, di ba? Kasi ang dami-daming medyo hindi nating gusto sa mga kalye na tumabi. Katulad ng mga kamote riders at yung mga tao. I-focus ko dito. Ito. So dito pa rin yung dating sticker, original sticker pa po yan. So mga displacement, valve clearance, engine time. So yan. So kahit 2004, medyo ano pa, preserve ko pa rin yung mga dating stickers dito since 2004. So yan ang mga nasa under the hood ng aking beloved Altis 04. Hi guys, dito na naman tayo mga paps. Kaka-car wash lang natin. Punta kami ngayon ni my good friend Darren. Punta kami ngayon ng circuit. So ito na po yung part 2 ng aking vlog about ng Toyota Corolla Altis 04. So as you can see mga guys, mas malinaw to kaysa doon sa last vlog ko. Kasi dati madilim. So ngayon maliwanag na siya. Seatbelt muna tayo para law abiding citizen, diba? So tol, yan muna natin, demo natin tong Altis 04, what's inside. Yeah. Alright. So as you can see, digital na siya dito. Kahit 2004 to, puro mga push button na yung aircon. Tapos to mga borloloy na to, nabili ko lang to sa Shopee. Parang mga colored vents nilalagay sa vents ng aircon. So sa Altis 04E, as you can see, all powered na siya. Yan, tingnan mo dito to. May power window na. Yan. It's all working. Yan, power window. Tapos there naman yung power window and power side mirror. Yan naman. Tapos to, naka-power lock naman siya. So, Yeah. tignan tayo sa sa rally. Dito. Yeah. So ito, it goes with smart Android car stereo. So katulad ng sinabi ko, naka na siya, pwede kang mag Wi-Fi. As you can see, may built-in YouTube na siya, Waze, anything na makikita mo sa isang smart Android cellphone, meron na rin dito. So yun, katulad ng sinabi ko dati, iba talaga ang Toyota. Kahit na 2004 na to, so ilang years na siya, 15 years, matibay siya. Kahit simple lang. So ginawan ko na nga siya ng binilang ko na siya ng iba-ibang mga gamit para medyo maganda tingnan. Ito pa pala tol, naka na rin siya,
As you can see, baliktaran na yung kanyang camera. Pwede sa likod, pwede rin sa harap, and pwede rin parehas, back and forth. Pero mostly sa akin, I prefer sa likod lang. Tapos pwede nyo na rin lagyan ng memory card yan mga paps. Kaya merong mga hindi natin gustong incident, naka-record siya. So malalaman natin kung sino talaga yung culprit, kung sino ano nangyari. So dito sa loob, tal to. As you can see, ang kanyang natatakbo is 132,512. So yan, bagong ano pa yan, bagong full tank. Yan, 132,512. So yun, ano pa ba? So 5 speed siya. And ito nga pala yung ano, TV Plus. So everything here is working. So yun. So pag na-traffic ka or naka-stay ka lang sa mall, pwede kang manood muna ng TV Plus para iwas boredom, di ba? Kaya yun. So mukhang uulan ah. Balak namin sanang ano mag-vlog sa open sa ano, sa circuit. Anyway, so tingnan na lang natin kung anong pwede mangyari. So ano pa bang, ikaw tol, ano bang gusto mo sa isang kotse? Matipid sa krudo. Yan. Yan ang ating matipid sa gas, fuel efficient. Yeah, fuel efficient. Talking about fuel efficiency mga paps, dito sa Corolla 2004, syempre kailangan muna nasa kondisyon yung sasakyan, at syempre nasa driving habits. Para sa akin, ang fuel consumption nito, kaya niya ng 12 to 15 pagka dire-diretso. Pag mga traffic, city driving, kaya niya ng 10 to 12. So basta wag lang laging harurot. Yung tipong takbong pogi lang, takbong chubby lang baga. Para at least makukuha natin ang katipiran ng sasakyan. So maya-maya pagdating namin sa circuit, I'll show you naman yung itsura nito sa labas na mas maliwanag compared do sa dati kong sa part 1 na medyo madilim. Nasa loob kasi kami ng parking. So yun guys. So mamaya na ulit guys ha. So pagdating namin ulit. Sige. Hi guys, dito na kami sa circuit. So ito yung itsura ng Altis 04 ko, guys. As you can see, loaded na siya. Hindi na ako marinig to. So loaded na siya, meron na siyang rear visor, saka visor sa gilid, side visors. Ay, visors, 4 pieces na po yan. Ayun. Tapos as you can see, naka-mags na siya ng Altis 2004 Altis ito silver. So tingnan natin yung trunk space. Yung pasensya na sa bubot. Tol, ano masasabi mo sa trunk space? Ano mas maluwag? Ano ba yung Spacious. Ano ba yung dating dinrive mo sa Grab, tol? Anong unit 'yon? Yung Vios. Vios. Ano masasabi mo? Nakita mo ba yung trunk space ng Vios compared dito? 2004 to tol Yung Vios mo parang bago pa yun, di ba? Parang 3 years old. Compared dito, 15 years old. Kasi 2 tao. O, di ba? So very spacious siya mga paps. Kitang-kita nyo, lahat na bobot nyo. Pwede nyo ilagay dito. So, Right. so dito tayo sa side. You can see, kahit pa paano, kahit luma to, presentable to mga paps. Kaya 2004 model ng Toyota Corolla Altis. Dito pa tayo tol. Against the light pare. Against the light. Dito. Dito, as you can see mga paps, yung headlight dito, pinalitan ko na. So dati, standard lang, di ba? Ang tawag nila dito mga paps, smoke headlight. Tapos, itong signal light, ambered. So, naka-smoke headlight na siya, ambered. Yun yung tawag sa akin. Ano pala, courtesy of, Mang Felix ng Banawe. So, salamat, Mang Felix.
So sana napapanood mo to Mang Felix ha. So ito naman yung dating chrome grill, napalitan ko na rin. So ginawa ko na siyang honeycomb grill kung tawagin, S-type, courtesy of Pops Icer Villegas. Huwag niyo kalimutan ha, si Mang Felix kay Pops Icer Villegas. So kahit pa paano, medyo pogi ng konti, pasado sa inyo. So yan. Ito yung 2004 Corolla Altis. So yan, as for now, ito, may pa ang bagong nilagay. Nabili ko lang sa Shopee. Ang tawag dito ay lip skirt. Yan. So magsisilbi to parang souvenir video ko sa akin. We love Altis so far. So paano yung mga guys? Ano to? Pare, what about the Anong yan? tint? Ay, tint. What can you Dito say about naman, it? yung tint naman, kasi for me, ang front and back tint niya is 3M. So kasi para sa akin, yung light tint ng 3M, malinaw, pasado sa taste ko pagdating sa driving. Kasi medyo nakasalamin na ako. Pag gamit ko yung 3M light tint, mas preferred ko. Tapos ang side tint niya, gawa naman ng platinum tint. So super dark yan. I see. So para mag-blend ng maayos sa sasakyan. For me personally, yun yung aking taste. Saka buo pati yung tint sa harapan eh. Oo, buo yan. Maganda Magandang hati. Oo, hindi yung maganda pampapogi. Dagdag, pogi points yun eh. Tama tol. So tol, plano bang bilhin to? Oo, pare, kung may pera lang ako eh. Wow. Ito yung aking beloved 2004 mga paps. So sana kung sino man na magmana nito, mahalin niya katulad ng pagmamahal ko sa kanya. Diba? So paano yun guys? Don't forget to like and subscribe to my channel. Ang aking palang co-pilot si what's up? Darren Colonna in the house. Yes. Batchmate ko yan sa Lasal Dasma. So sana mga guys, don't forget to like and subscribe my channel, Wells Corner. So till next, siguro sa susunod pag nabenta ko to, Honda Beat naman ang plano kong bilhin. Yun naman yung susunod ko i-vlog. Kung bakit ko napili yung Honda Beat. Siguro yun yung ISS pa tawag ng tol? FI, fuel diba may injected. standard, tapos meron ding CBB ba yun? CBB ISS? Hindi. Wala ko lang kasi sa click eh. Yung click 125 sa click 150. Hindi ko ako masyado familiar sa beat eh. Anyway, yun na mga paps. So till next time, stay safe and God bless everyone. Bye.